Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e Life, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Magandang umaga, Chotor Noel. Magandang umaga po sa lahat po na nanonood ngayon sa ating live. Ito lang yung level up session para sa ating learners with visual impairment. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Nasa ating pong mga bahay man tayo, kasama ang ating mga magulang o kaya naman po kung sino pong gagabay sa atin sa ating gagawin pag-aaral. Sana po ay malinaw po kaming naririnig mula po sa ating live. Pwede pong sa YouTube o kaya naman po sa ating Facebook page ng Edeped EdTech Unit. Muli po, sana po ay uh, po natin ang ating gagawing pag-aaral ngayon dahil isa naman pong Napakagandang pag-aaral para po sa ating mga learners with visual impairment. Itutuloy po natin ang ating pag-aaral ngayon para po sa Braille. Pero bago po ang lahat, hayaan niyo po muna akong batiin po ang aking mga heads. Ang aming pong Regional Sped Coordinator, Dr. Ramil Kael. Ang aming din pong Division Superintendent, Dr. Maharani Jacinto. Kasama ng aming Division Sped Coordinator, Dr. Saturnina Abahon. At ang aming pong District Supervisor Dr. Lida Burungan at aming napaka na School Principal 3 ng Malawi Regional Pilot School SPED Center na walang iba kundi si Dr. Myla D. Abayol. Sa lahat po ng mga guro, mga magulang, mga mag-aaral natin o ating mga learners with visual impairment na nanonood at nakikinig po ngayon, isang spectacular day po sa ating lahat. Ayan, good morning, Tutor Noel mukhang nagkakaroon po ata tayo ng technical problem. Good morning po! Babasahin po namin ngayon ang inyong mga pagbati at mga sagot, kaya gamitin po natin ang ating comment section. Ayan, mula po sa ating YouTube. Good morning, Justin Simpatico. Good morning po sa iyo. At sa lahat po ng nanonood ngayon, pwede po natin gamitin ang ating comment section. i kung ito po yung mga account po ng ating mga magulang, mga parents, pwede po ninyo i-type po muna ang pangalan ng bata. Nang sa ganun po ay mabasa din po namin ang kanilang mga pangalan. Ayan po. Hello po, Tutor Noel. Meron ka po bang nais batiin? Hello, good morning. Naririnig po na po ba ako? Okay, yeah, naririnig na po, Tutor Noel. Ayan, pasensya na po no, sa ating konting technical problem. Ayan, good morning, good morning po sa ating mga viewers, sa ating mga learners at mga spell teachers. ah uh, na, nasa, nasa ano na po tayo na naman, nagkita kita po tayo muli upang ipagpatuloy at itulay ang pagkatuto ng ating mga learners with visual impairment. Hello po sa ating lahat. Ako po muli si Tutor Noel. Ayan, ngayon na po ang ating pang week 4 ng ating Learners with Visual Imper Impairment online tutorial. Ngayon po, bago tayo magsimula, kailangan po muna ng mga paghahanda. Tama, Tutor Noel? Ayan, opo. Kailangan tayo maganda. Tawagin na po ang ating mga guardian. Tawagin na po ang ating mga parents o kung sino man po ang kasama natin sa bahay upang matulungan po kayo at maasistihan sa ating uh, tutorial session for this morning, uh, ina-advise din po namin na ihanda niyo po ang inyong mga headset ilagay sa tamang volume at speaker ng inyong mga devices upang kami po ay inyong marinig at makalahok sa aming talakayan. Ini-encourage po namin na ang mga magulang po ang magta-type ng mga uh, comments sa comment section at ipakiligay po yung pangalan ng ating mga learner para po sa proper acknowledgement para po sa kanila. Ayan, salamat sa paalala, Tutor Noel. Basahin po muna natin ang kanilang mga pagbati. Ajan po si uh, Paari. Good morning, Sir Noel and Teacher Elaine. Ayan din po si Akaso Nitz. Good morning, watching from San Miguel Elementary School, Compostela West, District Davao de Oro. Nandyan din po si Justin Adrian Reyes Rujero na palagi po natin kasama from uh, good morning po watching from Sped Joy Payatas Elementary School Quezon City. Good morning po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pag-join ngayon dahil magkakaroon po tayo ng pinagbagong pag-aaral para po sa inyo. Ayan, Tutor Noel, muli po ang ating pag-aaralan ay ating Filipino Braille. Bago ang lahat, Tutor Noel, magkakaroon po muna tayo ng Ayan, Uh, bago tayo magpatuloy sa ating aralin, uh, tayo muna ay magkakaroon ng pagbabalik-aral sa nakaraang talakayan natin. Opo. Pero bago yan, Sotor Noel, Meron po muna tayong ibabahagi sa ating mga viewers ngayon. Yun pong nakaraan ay nagkaroon tayo ng takdang aralin tukol sa mga modelo ng Braille. At meron pong mga nagsubmit sa akin, Tutor Noel. At proud po ako na ipakita po ito sa ating mga viewers nang sa ganun magkaroon din po sila ng guide kung paano po gagawin ang mga modelo ng Braille. Pwede po ba nating ipaview ngayon, Tutor Noel? Ayan. Simulan po natin kay Kurt Silo. Ito po ang kanyang gawang braille cell. Ito pong mga lalrawan po na aming ginamit ngayon ay nagkaroon po kami ng uh, written letter o paalam po mula sa mga magulang. Ayan, salamat po sa mga magulang na nagpaintulot po na amin pong may view sa lahat po ng mga ating mga learners at mga guro, mga magulang na nanonood ngayon. Nang sa ganon po ay maging guide po nila sa paggawa po ng kanilang sariling modelo ng braille cell. Ayan, napakagaling po ng ginawa ni Kurt. No? Gumamit po siya ng tansan. Ayan, nakikita po natin dito na hinahawakan at mini memoria o is nasa ulo po ni Kirk ang mga braille cell ang mga dots ng mga ating braille. Ayan, napakagaling naman ni Kirk sa tulong po ng kanyang mga magulang. Tama, Tutor Noel? Okay, parang hindi pa ako, parang meron po tayong technical problem kay Tutor Noel. Dito naman po tayo sa pangalawa na nagsubmit po sa amin ng kanilang gawang modelo. Ayan naman po si Prince. Gumawa din po siya ng kanyang modelo ng Braille cell. Gamit po ata ang isang ang kahoy at mga uh, mayroon po siyang ginamit bilang dots. Ayan, napakagaling naman ni ni Prince, no? Ayan. Nakikita po natin ngayon, gamit po ang kanyang ginawang modelo, nakagawa po siya ng alphabet ng Braille na kanya din pong sinasaulo para po matutunan po niya ang pagbasa. Si Prince po pala ay eh, meron po siyang YouTube channel na pwede po nating i uh, isubscribe at panoorin din po. Mula po yan sa kanyang magulang, nagabay ng kanyang magulang na si Ma'am May Manalo. Pwede po natin niyang panoorin. Ayan, Tutor Noel, naririnig na po ba ako? Okay. Habang meron ka po pang uh, A technical Ayan, problem. Yes. Po. Na po. ako mulang. po ba na, Tutor Enel? Ayan, narinig na po, Tutor Noel. Ngayon po, Tutor Noel, binahagi ko po sa kanila. Ayan. Yung mga no, nakakatuwa, no, nakatutuwa right? na. Opo. Oo, nakatutuwa na ang nagiging creative ang ating mga magulang. Dahil yung mga material na ginagamit nila ay mga materials na matatagpuan sa kanilang mga tahanan on the absence of the face to -face class. Kaya nagpapasalamat kami sa mga magulang na patuloy na sumusuporta sa kanilang mga anak sa gitna ng pandemya. Sa tulong namin at sa gabay ng mga SPED teachers, maitutuloy po natin ang pagkatuto ng inyong mga anak. Ang pagtuturo po ng braille ay hindi madali sa online pero uh, sisikapin po natin no, na, maitna, patuloy na maibigay ang dekalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral. Ayan, salamat po kay Prince at kay Kurt. Bago po tayo magpatuloy, basahin ko mo muna ang mga pagbati sa Tutor Noel dumadami na po kasi nanonood sa ating live. Ayan po, nandyan po ang aming napaka-supportive na school principal 3 na si Dr. Mylady Abayon. Good morning sa inyong dalawa. God bless. Anjan din po si Sir Ross David. Good morning po Tutor Noel. Tutor Elaine watching from Dalandan Elementary School, SDO Valen. Aval department. and Department. Then, Jan din po si Ma'am Lynn Gracie. Good morning. Watching from at Davao del Norte. Si Nelv Godwin Labasan daw po ang kanyang mag-aaral. And dyan din po si Danny. Good, good morning, Danny. At si Ma'am Lalain Karaig Salting. Good morning. Watching from STO General Tenyo District Annex. At si Johanna Grace. Good morning, Ma'am Tutor Elaine at Tutor Noel. Ayan, Tutor Noel, patuloy na po natin ang ating pagbabalik-aral. Tingnan po natin kung naalala po na ating mga mag-aaral ang ating ginawang leksyon nung nakarang linggo. Ayan, Tutor Noel, ano nga po ang ating leksyon nung nakaraan? Ayan, o tayo magkakaroon ng balik-aral. Tayo magkakaroon ng balik-aral sa ating nakaraang aralin. Ayan, meron tayong ilang mga katanungan sa kanila. Opo. Kagaya po natin ginapag-aral ng nakaraan, ay ito, po, ito po ay pagkilala sa Braille Cell. Na ginamit po natin pa rin ay ang Annex A K-10 Additional Curriculum Content for Learners with Visual Impairment ng Filipino Braille. Ayan. Tingnan po natin kung masasagot po niyo ang ating mga katanungan. Kung nakinig po kayo nung nakaraan natin leksyon o nakapanood po kayo ng replay, sagutin po natin ang mga katanungan ito gamit po ang ating comment section. Pwede po ang FB or kaya po ang YouTube. Ayan. Sa tulong po at gabay ng inyong mga magulang, sasuruhin po natin muli ang braille cell. Bilangin natin ang dots ng braille cell. Okay, ilan ba ang dots ng braille cell? Sige, so, mga mag-aaral, itype nga sa ating comment section kung naalala ninyo kung ilan lahat ang dots ng Braille cell. I-type gamit ang comment section sa tulong na inyong magulang ang inyong mga sagot. Sige nga, subukan nyo nga, Danny, Justin, sino pa ba yung nandito ngayon? Sana kasama si din natin. Si Paari. Si Paari, ayan. Sabi po ni Paari at ni Justin ay anim daw po tutor Noel. Napakagaling, no? Ngayon naman, ang pangalawang ang bilis tanong. Ang lang sumagot, ha? Opo. Tamang sagot ninyo, Dani at Paari at Justin. Ayan, dito naman tayo sa pangalawang tanong. Ilan, pangatlo, ilan ang dots sa taas? Sige nga, ilan nga ang dots sa taas sa taas na bahagi? Naalala nyo ba kung ilan ang dots sa taas na bahagi ng Braille cell? Ayan, Choto Noel, sumagot po dito si Justin. Sabi po niya ay two or dalawa po. Tama po ba kanyang sagot, Choto Noel, na dalawa ang nasa taas na bahagi ng ating braille? Parehas din po pala ng sagot. Ayan, dali. ang taas na bahagi ng ating braille cell ay meron that one at that four. Tama ang dalawa. Ayan, dito naman tayo sa... Kasunod na tanong, ilan naman ang dots na nasa gitna o sa gitnang bahagi ng ating Braille cell? Ayan ang sagot po dito ni Johanna Grace at ni Franzin, Elizon Librado ay 2. Oo. Oh, tama po ba ang kanilang sagot? Same po ng sagot ni Paari, Chotter Noel. Ayan. Na ang gitnang bahagi ng Braille cell ay merong dalawang dots. Ayan, napakagaling no mga bata. Naalala nyo talaga ating ginawang leksyon. Ngayon naman ang kasunod na tanong, ilan naman ang dots sa baba Subukan sagutin ang tanong na ito gamit ang ating comment section. Ilan naman ang dots na nasa ibabang bahagi ng ating brain cell? Ayan, ang sagot ata dito ni Justin ay 2 or dalawa. Tama po ba ang kanyang sagot, Chotter Noel? Same ng sagot po ni, ni Danny. Magaling ang kanila mga sagot. Sa so, ba, bahagi ng brain cell ay merong dalawang dots. Ayan, tama po yung mga sagot ni Dani, ni Paari, ni Francine at ni Justin. Dito tayo sa kasunod na tanong. Subukan nyo nga. Ilan naman ang dots sa kaliwa? Okay? Ilan naman ang Ayan, dots? Ayan, dahil sa Tutor na, no? kaya tayo nagsisimula sa kaliwa. Bigyan na natin sila ng konting tibia. Dahil braille reading po tayo ngayon. Kaya lagi pong sa kaliwa ang ating simula. Opo, ayan. Sinasanay na pala tayo nalang pagbabasa ng ating braille. Mula kaliwa pa kanan. Sige nga, bilangin nyo nga ilan yung dots na nasa kaliwang bahagi. ba diba po, hinahati natin sa dalawa. May kaliwang bahagi, meron din po sa kanan. Ayan, ang sagot po dito ni Paari Tutor Noel ay tatlo po. Tama po ba ang kanyang sagot, Tutor Noel? Na tatlo ang dots sa kaliwang ay, bahagi. Darama ang dots sa kaliwang bahagi ng brain ay may bilang na tatlo. Ayan, napagaling. Same ng sagot ni Francine at ni Dani na tatlo ang dots na nasa kaliwa. Ngayon naman, mga bata, mga mag-aaral, ilan naman ang dots na nasa kanan? Sa kanang bahagi naman tayo, bilangin nyo nga gamit ang inyong modelo ng Braille kung ilan ang dots na nasa kanang bahagi. Sige nga, subukan nyo nga sagutin muli gamit ang ating comment section. Ayan, ang sagot po dito, Tutor Noel, ni Justin, ni Danny, at ni Francine ay tatlo or tripo. Tama po ba ang kanilang mga sagot, Tutor Noel, na may tatlong dots sa kanang bahagi ng ating brain cell? Ayan, pinapakita lang na talagang alam na nila ang bahagi ng brain cell. Ang kanan ko ay may tatlong dots. Ayan. So, kung may tatlong dots sa kaliwa, meron din tatlong dots sa kanan. Tandaan po natin yan, mga mag-aaral, ha? So, mm -hmm. mula dyan, ilan lahat ang dots ng ating braille cell? Kung may tatlong sa, sa kanan, ilan, ilan sa kaliwa, ang ating mga dots? Ilan lahat ang dots? Sige nga. Tagay na yung sinagot kanina. Ilan lahat ang dots sa ating braille cell. Subukan muling sagutin ito gamit ang mga modelo ng inyong braille cell na ginawa, no? Kagaya ng ginawa kanina ni Kurt at ni Prince. Ayan, sinagot po yan ni Johanna Grace at ni Francine, Chotor Noel, ng 6. May 6 o may anim daw po lahat ng dots sa ating braille cell. Sa sabay din yan ang sagot po ni Dani. Tama po ba ang kanilang sagot, Chotor Noel? Yan. Sa kabuuan, tayo ay may anim na dots sa brain cell. Ayan, napakagaling mga bata. Mukhang handa na po talaga tayo sa ating susunod na leksyon o aralin sa umaga. Kaya makakamukon tayo sa ating susunod na aralin. Opo, at mas magiging madali po ito sa kanila. Bago yan, Tutor mm -hmm. Noel, nandito pala kasama na po natin si Christopher Kyle D. Jesus Aquino at si Len Bulaklak Medala. Jo or si Joyce Ann Pagay, grade 6 daw siya from Kindness. At pa-shout out sa kanyang ma'am na si Ma'am Ramilita Rafa. Hello po, Ma'am Ramilita. Hello, Ayan, morning, ngayon po, po mga Good morning po. Ngayon pong umagang ating aralin ay natutukoy ang mga pangalan. Okay, dito na tayo sa mga pangalan ng mga dots sa ating braille cell. Alam ko yung iba Tutor Noel ay magagaling na dito, kaya muli po natin itong i -re review at sa iba pong bago lang po na kaalaman ito, makinig po tayong mabuti para po mamaya sa ating aktibidad ay makakasagot po tayo. Ayan, ito po yung modelo ng braille cell na gawa po ni Tutor Noel gamit po ang sticker. Ito naman po ang ating Yan. Braille actual. actual na Braille na gawa din po ni Tutor hmm. Noel. Nakikita po ng mga magulang ito na ito po ay mga dots, anim na dots na mula po sa ginag ginamit ni Tutor Noel. Ano nga po yung ginamit mo dito, Tutor Noel? Ayan, ang ginamit dyan ay speaker. No? Yung ginamit dyan sa model. Tapos si isa ay Braille paper lang tapos sinulatan gamit ang slate at stylus. No, so, tandaan na laging ang pagbabasihan natin kapag braille reading ay magmumula tayo na sa kaliwa. Ayan. Kaliwa tayo magsisimula mga bata ha. Ngayon kikilalanin na natin ang mga pangalan ng mga dots sa braille cell. Simulan natin Tutor Noel sa kaliwang bahagi po. Ayan. Ano-ano ba ang pangalan ng mga dots na nasa kaliwa, Tutor Noel? Ayan. Sa kaliwang bahagi ng ating brain cell, ayan, matatagpuan natin ang dots 1, dot 2, and dot 3. Ayan, tandaan yan mga bata ha. Mula sa taas, pababa tayo. Sa kaliwang bahagi, mayroon tayong dots 1, dots 2, at dots 3. Yan ay sa kaliwa Bahagi ng ating braille cell. Mamaya, itatanong po namin yan muli sa inyo. Ayan, dito naman tayo sa kasunod, Tutor Noel. Ano-anong dots naman ang nasa kanang bahagi? Ayan, ang nasa kanang bahagi ng ating braille cell ay ang dot 4, dot 5, and dot 6. Ayan, so ang mga dots, tandaan natin mga bata, doon naman tayo sa kanang bahagi mula taas pa baba. Yan ay ang dots 4, 5, at 6. Tandaan natin yan ha, dahil mamaya tatanong namin muli yan sa inyo. Ngayon naman, Tutor Noel, ano-ano naman ang mga dots na nasa itaas na bahagi? O yung sinabi po nila kanina na may dalawa pong dots sa itaas na bahagi ng braille cell. Ano-anong dots ba ito, Tutor Noel? Ayan, ang magkatabing dot sa kaliwa at saka sa kanan ay ang dot 1 at saka ang dot 4. Ayan, so doon tayo sa taas, magkatabi sa kanan at sa kaliwa ang dot 1 at dot 4. Ayan, tandaan nyo yan mga bata, Ha? ang nasa taas ay dot, dots 1 at 4. Ngayon, Chotor Noel, ano naman po ang nasa gitnang bahagi na dots? Ayan ang dating magkatabi sa gitnang bahagi na magmumula sa kaliwa papuntang kanan ay ang dot 2 and dot 5. Ayan, tandaan mga bata ha. Ano nga yung dots na nasa gitnang bahagi? Dot 2 at dot 5. Ayan. Ngayon naman, ano naman ang mga dots na nasa ibabang bahagi? Tutor Noel. Well. Ayan. Ang nasa iba bahagi ng ating uh, braille cell ay mayroong dots 3 and dot 6. Ayan. Ang nasa iba bahagi, mga bata, ay ang dots 3 at dot 6. Tandaan po natin yan, ha? Mula dyan, ano-ano nga ang mga dots, Tutor Noel? Ayan. Kaya sa kabuuan, tayo ay may That's one, two, three, that four, five, and six. Ayan. Meron tayong anim na dots na ang mga pangalan nito ay dots one, two, three, four, five, at six. Ngayon, subukan natin sila, Tutor Noel, kung madali ba nilang natandaan ang mga dots. Pero bago yan, panoorin po muna natin pala ang video nang pag, ng pangalan po ng mga dots na ginawa po ni Tutor Noel. Panoorin at pakinggan po nating mabuti para mamaya po sa ating ay makasagot din po tayo. Isang full rail cell, gamit, kahoy at ginupit na bahagi ng straw. Ang kahoy ay may anim na butas. Dahil ito ay pre-braille reading, tayo ay magsisimula sa kaliwang bahagi that one, that two, that three. Try to move sa kanan. That four, that five, that six. Ayan. Pwede bang ulitin ko pa muli, Tutor Noel? Ayan. Sige, ating ulitin Old para brain. may lalo na mga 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 kahoy at ginupit na bahagi ng straw. Ang kahoy ay may anim na butas. Dahil ito ay pre-braille reading, tayo ay magsisimula sa kaliwang bahagi. That one, that two, that three, ay tumungo sa kanan. that 4, that 5, that 6. Ayan. Ano nga po yung ang tungkol sa video na ginawa mo, Chuto Noel? Ayan. Isa siyang model ng Braille cell. No? Yung mga butas na yan ay nagre-representa ng bawat dot sa Braille cell. No? Pwede po natin gamitin yan. Gawa po yan sa kahoy. Tapos ginamitan po namin ng ginupit na stroke ayan po, no, nagre-represent siya ng dots 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Kung wala pong available na material na break sa inyong mga tahanan po, pwede po ninyong gamitin yan. Ayan, napagaling naman ng ginawa ni Tutor Noel. Mula sa kahoy, nakagawa po siya ng modelo ng Braille Cell. Pwede din po natin gamitin yung mga ginawa po nating mga modelo. Kagaya po ng gawa po kanina ni Kurt at ni Prince. Isang... Ayan, mukhang handa na po sila Tutor Noel sa ating gagawing aktibidad. Simulan na po ba natin Tutor Noel? Ayan, oo. Simulan na natin ang ating aktibidad sa pagtukoy ng mga pangalan ng braille cell na ating babanggitin. Okay, ngayon ay, kung meron po kayong modelo ng braille cell at mula po sa ating ginawang pag-aaral kanina, tutukuyin po natin kung anong pangalan po ng mga dots sa braille cell ito. Ayan, sumula natin sa unang tanong, Tutor Noel, anong dots ang nasa taas na bahagi ng braille cell? 'Di diba po? Ay ilan nga ang nasa taas na bahagi Tutor Noel? Ayan, iyon ay may dalawang bahagi, no? Dalawang cell ang nasa taas ng brain cell. So atin tutukuin kung anong pangalan nito. Sige nga, gamitin nyo nga ngayon ang ating comment section para sa inyong mga sagot. Sa tulong at gabay po ng mga magulang. Naalala nyo ba, di ba may dalawang dots doon sa taas? Magkatabi po sila sa kaliwa at sa kanan. Anong pangalan nila ng mga dots na yon? Dalawa na nasa taas sa pinakataas na bahagi. Ayan, tingnan natin ang kanilang mga sagot. Kung sino po ang nakatama, yun pong babasahin ko, ha? Ayan, ang tamang sagot dito ay ang sagot po ni Danny at ni Paari. Napakagaling. Ang dots daw po, Tutor Noel, ay dots 1 at 4. Tama po ba ang kanilang sagot? Tutor Noel, kasama ng sagot ni Johanna Grace. Ang nasa taas daw po ay Ayan, ang dad. tama. One, Kasi ang ating full cell, ang ating brain, brain cell ay merong dots na dot 1 and dot 4. Very good. Sagot ni Francine na dot 1 at tama at 4. At ang sagot din na Justin, Irene Reyes Ruero na dot 1 at 4. Ngayon, tingnan natin sa pangalawang tanong kung kaya niyo ba itong sagutin. Gamitin ang comment section. Anong dots naman ang nasa gitnang bahagi ng Braille cell? Ayan, Tutor Noel. Ilan nga din po ang dots na kanila pong papangalanan sa ating gitnang bahagi ng Braille cell? Ayan, sa gitnang bahagi ng ating Braille cell na pagit natin kanina tayo ay may dalawa. Yan. Sige nga, alalahanin nyo nga mga bata. Anong pangalan ba o anong numero ng dots ang nasa gitnang bahagi? Tapos na tayo sa 1 at 4 na nasa taas, di ba? Ano naman yung kasunod yung nasa gitnang bahagi ng mga grill cell or mga dots? Ayan, subukan sagutin gamit ang inyong comment section. Ayan, sagot po dito, Tutor Noel ni Justin. Adrian Reyes ay 2 at 5. Kasama din ng parehas na sagot ni Danny at ni Paari at ni Johanna Grace na 2 at 5. 2 and 5. Tama po ba ng sagot, Tutor Noel? Na yun po ang kan mga dots na nasa gitna? Tama po ba na ang mga dots na nasa gitna ay ang 2 at 5? Tingnan nga natin. Ayan, magaling mga mag-aaral. Magaling ang sagot nila Justin, Paari at Dani at Juana Grace. Ang nasa gitnang bahagi na dots ay ang dots 2 at 5. Tandaan natin yan ha. Ngayon naman dito tayo sa pangatlong tanong, Tutor Anong dots ang nasa ibabang bahagi ng Braille cell? Ayan, tapos na tayo sa gitna. Dito naman tayo sa kasunod sa babang bahagi. Ano naman ang mga pangalan ng mga dots na yon? Tutor Noel, ilan nga po ang dots na nasa babang bahagi? Naririnig po ba ako, Tutor Noel? Ayan, mukhang hindi nagkakaroon po tayo ng technical problem. So, dito po sa ibang, babah ibang ba, babang bahagi ay meron din po tayong dalawang dots. Ayan, dalawang numero o dalawang pangalan ang babanggitin nyo, ha? Ayan, subukan natin. Ang sagot po dito ni Justin ay ang nasa ibabang bahagi daw po ay dots 3 and 6. Ayan, parehas din pala ng sagot ni Johanna Grace at ni Dani na ang nasa ibabang bahagi ay ang dot 3 at dot 6. Ayan, tingnan natin kung tama bang yung mga sagot. Ayan, ang tamang sagot dito ay that's 3 at 6. Magaling mga bata, mga mag-aaral, nakuha ninyo ang tamang sagot. Tandaan ninyo yan ha. Yan ang mga dots na nasa ibabang bahagi. Ngayon, tumungo tayo sa pang-apat na tanong. Ano-anong dots naman ang nasa kaliwang bahagi ng ating braille cell? Ayan, Tutor Noel, narinig na po ba ako? Ayan, mukhang hindi pa tayo naririnig. Ano-anong dots ang nasa kaliwang bahagi? Sa kaliwang bahagi naman mga mag-aaral, meron tayong tatlong dots. Di ba? Hinati po natin sa dalawa yung mga braille cell. Meron po tayong kaliwa at meron po tayong kanan. Sa kaliwang bahagi, yung meron tayong tatlong dots dyan. Ano-ano bang pangalan ng mga dots na yon? Ayan, sumagot na po si Justin. Napakabilis naman. Yan po ang sagot ni Justin ay that's 1, 2, at 3. Ayan, ang sagot din po ni Danny ay that's 1, 2, and 3. Kasama ng sagot ni Johanna Grace na that's 1, 2, and 3. Tingnan natin. Kung tama ba ang inyong mga sagot na nasa kaliwang bahagi ay ang that's 1, 2, and 3? Ayan, napakagaling. Tama ang sagot ni Justin, ni Danny, ni Franzine na that's one, two, at three. Tama din ang sabot ni Pangari. Ayan, dito tayo sa panglimang tanong. Tutor Noel, ano-ano naman ang dots na nasa kanang bahagi? Ilan nga ulit ang dots sa kanang bahagi, Tutor Noel? Ayan. So ang dots po nasa kanang bahagi, kaparehas po ng nasa kaliwa. Meron din pong tatlong dots. Ano-ano ba yun? Sa, base po sa ating napag-aralan o base po sa gamit niyo ngayong modelo ng brain cell. So tapos tayo sa 1, 2, 3. So ang kasunod na bilang o sa kanang bahagi ay ang, ayan ang sagot ni Johanna Grace ay 4, 5, 6. Ang sagot din po ni Danny ay that's 4, 5, and 6. Kasama ng sagot ni Francine na 4, 5, 6. Ayan, tingnan natin kung tama ba yung sagot. Ayan, napakagaling mga bata. Ang iyong sagot po ay tama. Ito ay that's 4, 5, at 6. Yan po ang ating mga dots sa kanang bahagi ng Braille Cell. Sa mga bata, ilan nga lahat, ano-ano nga ang mga pangalan ng ating Braille Cell? Kung niyo ninyo, ano-ano mga pangalan ng ating braille cell? Meron tayong anim na dots ng braille cell. Ano-ano po yun? Sige nga, simulan nyo sa bilang one or bilang isa. I-type sa ating comment section ang inyong sagot. Ano-ano ang mga pangalan ng ating mga dots sa braille cell? Ayan, tingnan natin ang mga sagot ninyo. Ayan, ang sagot ni Justin, Adrian Reyes. Ang mga pangalan daw po ay dots one. 2, 3, 4, 5, at 6. At mayroon tayong anim na dots, sabi ni Danny at ni Justin din. Sabi din ni Johanna Grace, ang dots natin ay ang what? That's 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, napakagaling mga bata. Tama po yung mga sagot. Para sa ating takdang aralin, magsanay pa ha at isa ulo i-memorize po natin ang mga pangalan na mga ng mga dots ng Braille cell. Dahil sa susunod po ay pagpapatuloy na po natin ang pag-aaral ng pagbabasa ng ating Braille. Ayan, good morning. Watching po from uh, Mayor Alonso Tan High School. Andiyan pala kasama natin si Sir Nestor Cagas. Good morning din po. Again, mga bata, salamat po sa inyong pagparticipate at pagpanunood po sa ating ginawang pag-aaral ngayon sa ating week 4 na ating level up session para sa mga learners with visual impairment. Muli po sa Webes para naman po sa ating deaf primary level, panuuri naman po natin si Tutor Gretch at si Tutor Malone, 9 to 9.30 a.m. po sila. Ayan, ito po ang inyong mga paboritong tutor sa Tuesday session. Kasama po niyo si Tutor Elaine at Tutor Noel para sa learners with visual impairment. Nandiyan din po si Tutor Let, Tutor Dem, Tutor PJ, Tutor J. Siya, Tutor Agnes, Tutor Beth, Tutor Dalin at Tutor Elmo. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga po ngayon. Kagaya po ng ating mga mag-aaral na napaka-participative po. Muli po panoorin niyo po ang ating gagawing session next week po. Good morning din po Ma'am Roselle, na watching po from our, from school, Mulavi Regional Parent School's Ped Center. Good morning, Mang Madel, Tutor Noel, Ayan, parang wala na po si Tutor Noel. Ako na po pupapaalam sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood at pagantabay sa ating ginawang session. Paalam! Magandang buhay! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!